Yun. Yun. First time kong magano hand landing. Yo, what's up? Mga kaastig, good morning sa inyo lahat. Andito tayo ngayon sa hotel para mag quick unboxing lang sa ating bagong alaga. Unboxing. So yun. Ito nga pala si biyahe ni Rans, bago nating pangalan. So tara, mag-unbox tayo. Tapos later na yung mga tawag dyan, paano ba magpalipad ng drone. So make sure na nakasubscribe kayo para malaman nyo or sabay nating alamin paano magpalipad ng drone. So this is Rans Vlog. Rans Vlog na ba yan? Biyahe ni Rans. Tara, nalitan ko na ng biyahe ni Rans kasi lagi na kami nagbabiyahe. Di ko na magawa yung motovlog every vlog. So baka pag motovlog na ako pag makauwi ako, kaya pag nagbiyahe syempre travel vlog yon. Kaya inano ko na lang na pinalitan ko ng biyahe ni Rans kasi swak sa motovlog at saka travel vlog. Kaya yon, mag-unbox po ako ngayon ng DJI Mini 2 kasi meron tayong bagong drone. Nakuha ko to sa Bacolod. So, tingnan natin kung ano yung laman ng box. Tanggalin to yung filter para hayag. Digs! Yun, no? So ang nasa box niya ay tarang, isang drone. Yan, isang drone. Tapos manual, user's manual tong sa loob nito kasi binuksan na to kasi nag-test ride. So mga cord, iPhone Type C at saka micro kasi pwede siya sa lahat ng phone. Propellers, yan. Ilang propellers ba to? Uy, dalawa lang pala. Naku po, apat yung kailangan, diba? Tapos screw, ang yung screw para sa propeller pag nagpalit ka ng propeller. Tapos yung stick na, joystick yung ilalagay sa remote. Tapos ito naman ay yung kanyang remote. Ito po yung remote. Yan po yung laman. Actually, kung bibili po kayo ng DJI Mini 2, I would prefer na yung DJI Fly More Combo yung anuhin nyo, bibilhin kasi merong tatlo yung battery. Yung nung bumili po o nung kumuha ko nito, wala pong Fly More Combo, yan lang po, kaya yan po yung nakuha ko. Kung meron lang sana, yun yung kukunin ko para maraming battery. So ito yung remote. Tapos ito yun. Meron din siyang free na sa ano, you know. So yung remote din sina-charge. Tapos try nating i-open yung ano. Tapos pag ino-on po siya, dapat tanggalin to muna para hindi masira. Yun. Tapos one tap, tapos hold. Yun o. Tapos iikot yung gimbal. Yun, kaya kailangan dapat tanggalin yung takip para makaikot siya. Tapos dito naman, dito sa remote, yan, dapat mag-download kayo ng application na meron siyang cord yan pang Type C. DJI Fly App yan. Yun o. DJI Mini 2 camera view, not connected to device. On pa pala, nalimutan ko yun. Double click, one click tapos hold. Kasi bilang sa ano sinipon ako. Ayun, may nakalagay unable to take off kasi ayun, pwede na take off with caution kasi andun indoors tayo eh. Try nating isibog. Try isibog. Para makalupad siya. Yun, na take off na. Yan po yung sample niya.
Ito po pakanan. Yun. Ito pakaliwa. Yan. Ito naman pa turn around. So, pero pag nagpapalipad kayo dito sa loob, dapat maingat kasi baka mabangga. Yun. First time kong hand landing. Yun po yung ating bagong laruan. Kaya asahan nyo na sa mga susunod na vlog natin, meron na tayong aerial shots. So mag YouTube pa ako ng marami para marami ang malaman about paano maggamit ng drone. So yun pa lang yung first na try ko yung hand landing. Pwede rin namang hand take off. Try ko yun sa mga next vlog. Kaya gagawa ko ng review nito soon para sa inyo lahat. Para di na kayo mag YouTube no. So yun, this is Biyahe na Rans. Hindi na Rans magtulog. Ito, Biyahe na Rans. Ride safe, peace out.